Ito na ba ang pinakasulit na adventure bike? Tara, alamin natin. 4-stroke, liquid-cooled, 8 valves, single overhead cam, parallel twin, 755cc, 6-speed, 11:1 ang kanyang compression ratio, 87 by 63.55mm ang kanyang bore and stroke, with a maximum power of 67.5 kilowatts at 9,500 RPM, and maximum torque of 74.6 Newton meters at 7,250 RPM. It has different riding modes: standard, sports, rain, gravel, and user mode, kung saan pwede mong i-customize ang riding mode mo depende sa taste mo. Equipped with dual channel ABS, Honda selectable torque control, emergency stop signal, 5-inch TFT full color panel, at ng Honda smartphone voice control system na magko-connect sa smartphone natin through Bluetooth na magbibigay access sa calls, text, music, and navigation. Sa brakes, meron siyang dual disc brakes sa unahan and single disc sa likod. 90 by 90 by 21 ang gulong sa unahan, 150 by 70 by 80 naman sa likod. Sa suspension, upside down fork sa unahan at monoshock naman sa likod. 1,561mm sa wheelbase, 2,316mm sa length, 842mm sa width, at 1,452mm sa height. 208 kg ang kanyang timbang, 855mm sa seat height, at 212mm naman sa ground clearance. 16.9 liters ang kanyang tank capacity with an average gas consumption of 23.5 kilometers per liter. Ibig sabihin, kaya natin umabot up to 397.15 kilometers sa kanyang full tank. Para sa mga kulay nito, meron siyang rose white at matte ballistic black metallic. At sa price niya na about 598,000 pesos, anong tingin nyo sa motor na to? Again, this is JZ Vlogs. See you sa next video!